highway ni. Yan ang ilog. Yan ang Pampanga River guys. Kaya may agad siya bumiro. Yan, yan. Maganda na po ang position bukas. Yan may agad. Yan ang ilog ang tulay na bakal. Lipat mo na tulay, kalumpit Bulacan na po yan. Kalumpit Bulacan na po yan. Pero kung may mamalagwa, mabanggit eh. Mamalagwa ko eh. Lalo kung mamalagwa. Dahil nakamalagwa, eh kailangan pa ba nito? Like with tao ito boy. Hindi ako mabanggit. Sakay lito, tsaka magsabi-sabi. Ay, ako mabanggit na. Okay, magsabi-sabi niyang Kailangan ko yun eh. Mabanggit ka rin dito. okay, magsabi-sabi niyang ay kita, dyan mo sa kita mo. Mabanggit. Ha? Mabanggit. Ali, ano ito sa kita kayong traffic? Okay, magsabi-sabi. Kaya nga. Oh. Kanya may yung kita ka rin na malmura. Ano sa rin nga sa taong galkao? Diretso. Ano na kayo kaya? Ayan guys, Bulacan na po to. Nasa Bulacan na tayo. Wala na po tayo sa Pampanga. Alin, tuta po. Yan na. Tuta po Pampanga. Kalumpit na to. Ako na kalipin. Sakop na ng Bulacan to. Kasi nakatawid na tayo ng tulay. Ayan o. Welcome to Bulacan. Arco. Welcome to Ayun. Ayan o. Ito pala yung arko na Abot ng Bulacan. gawa ni Dito lapit. project ni Lito Lapid guys. Ayan. Yung mag-amang lapid. Nakikita nyo. Ayan. Thank you man. Ayan, sabi niya, thank you. Yan ang arko ng Pampanga. Nakasalamat ng mga Bulacanyo. Pero kung guys, yung pagtawid natin ng tulay, nasa Bulacan na tayo. Pero ito pa yung arko ng Pampanga. Ayan. Bulacan din. Ito. Talagang ito Bulacan na to guys. Ayan. Ito sakop na ng ng Malolos, Bulacan. Yan. Yan. Bayan na ng Malolos ito. Pero ang tawag dito ay Yan, Jet. So, Kalumpit, Bulacan. Jet. Resort. Ang bayan to guys, ang may sakop Malolos. Pero Kalumpit to. Checkpoint. Yung Porto Approach. Pero wala namang pulis. Nagsulag itong guy. Ito lang ko niya yan ako niya. Sorry na yun. Luloko niya rin. Yung sinabi mo. So guys, nandito tayo sa Kalumpit, Bulacan. Dito sa may Chocomart. Ayan, Chocomart. Tapos Lokman. Ayan. Locres, Tapsi. Ayan.
Dream Oil. Ayan. Nakabahan ng kalungkot nila ka. Kaya namin yung pamangkin ko. Sa Choco Minimart. Ayan guys, Choco Minimart. Baka alam nyo yung Choco Minimart ito sa Kalapit Bulacan. Kung katabi ay Dream Oil. Ayan, kahabaan ko ng Kalapit Bulacan Road. Kalapit Bulacan Road ko yan guys. Ali, ay, napag na yung anak ko. Ano lang tayo? Oo. Ayun, veteran na ano. Hindi. Eh, balong malayang gasolina. Ayan mo lang na. Hindi ka panawat? Wala akong garin sa boss. Sinabay namin yung aking pamangkin. Hindi ko alam kung saan pumarata. Basta ito ay Kalapit Bulacan. Kalapit Bulacan. Malolos Bulacan. Apalit Pampanga Road. Ha? Kita kita. Nomor dia mana motor mo? Ito, lawan agad. Ini pamangkin ko guys. Napapunta kanya. Ayan ang mga modernong bus guys, pamalit sa jeep. Ay lagi ay gusto.
Eh, may kat. Na. Eh, may kat. Maglong dyan ano eh. Maglong dyan ano. School mo na yun. Tsunak kini mo. Ano man lumawot kini yan eh. Lalo po, may rasta ako. Pero kung tayo mo, tagbalikan ka niya. Lower na yung motor. Kaya po lalo. Buto, kaya buto eh, binabanay kayo, may kasalit. Aliya, kini yan ito eh. Kaya ako. Asa mo na mo?